Susubukan ko sa long. Strainer tama lang nahigpit. So yun guys, what's up sa inyong lahat. So yun, magki-cancel ako. Ito yung ipapalit kong motul. Susubukan ko sa long ride sa Bicol. Susubukan ko to kasi dati nakauwi ako sa Bicol. Ang gamit ko ito Yamalob. Mahigit din 2 years ko itong ginamit. 2 years and 6 months. So yun, susubukan ko munang paandarin. Ang langis nito ngayon ay dyan pa sa loob Yamalob. Susubukan ko ang andaran niya at susubukan ko rin tong motul kung anong pinagkaiba ng tunog pag unang bukas. Pag ito kasing Yamalob medyo malagatik. Start ko muna. Yamalob ang langis pa nito. Start. So yun yung tunog guys ng Yamalob. Ngayon papalitan natin ng motul. Sabi maganda daw to. Susubukan ko. Ayan, box rinse counterclockwise. Tigas na, tigas. Tigas, tanggalin. Okay, so team na. Mag-1-3 pa lang yan ha. Magbibiyahe kasi ako ng long ride kaya i-change wheel natin to para maganda manakbo. Kailangan ko na rin talaga i-change wheel to. Yung tinakbo ko kasi umabot na ng 1.3. Tingnan nyo guys, oh, ang kaitim. Kita ba? Itim? Grabe. Ito yung Yamalob. Ilagay ko na to. Parang tumuturo pa. Mamaya. So yun, ikabit ko na yung takip. Sabay itong strainer na to. Tinira ko to guys. Itong takip na to tama lang, pero pag tatanggalin ko na sobrang tigas. Lalo na kung higpitan mo to ng sobra, talagang nasisira ang takip ng drain. Tama lang itong higpit ko nito ha, tama lang. Pero pag mag-change oil na naman ako, sobrang hirap na tanggalin. Hindi naman yung sobrang luwag, yung tama lang, tamang higpit lang. Tulad nito, yung tama lang na higpit. Pag change oil ko na naman yan, tigas na naman. Okay, punta na tayo sa kabila. Magsasali na pala tayo ng langis.
Kita nyo? Yan. Lumabas galing sa loob. Tayo dyan. So yun guys, tapos ko lang ilagay yung langis ako, mutol. So ngayon titestingin natin ang unang andar, pinagkaiba ng mutol at sa Yamalog. So paandarin natin guys. Yan yung unang andar ng makina ko na mutol ng langis. So mamaya matitesting ko to guys sa long drive. Update ko na lang kayo kung okay ba ang performance ng mutol na to. So yun guys, magbibiyahe ako pa Bicol, galing dito sa Calamba, Laguna. So yun guys, update ko na lang kayo. Pa-like na lang din ang vlog kong ito at subscribe na rin kayo sa aking channel. Maraming salamat po.